Mas pag-uusapan. Alam kaya bigla yung panty ko. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Meron ka bang tinatagong sikreto, kabisyo? May galit ka ba sa isang tao? Kinikimkim na sama ng loob? O may crush ka ba sa isang tao pero hindi mo masabi ito? Or ito ba yung tipo ng klase ng sikreto na hindi mo pwedeng ibahagi talaga kahit sa mga taong malalapit sa iyo dahil ayaw mo mapahiya? Magkasisira ito ng pagkatao mo. Nakakatakot. Kahit ano pang sikreto yung daladala mo, ito ang programang para sa'yo. Ang Top Secrets. Welcome to the program, kabisyo. Ito nga pong programang Top Secrets. Kung saan pwede ka makapagbahagi ng iyong pinakatatagong sikreto. At meron na nga po tayong caller on the line. Hello, magandang gabi sa'yo. Hello, magandang gabi po. Magandang gabi. Uy, dinig na dinig namin yung mga motorsiklo dyan sa paligid ng bahay ninyo ah. Anong pangalan nila? Era po. Era. Tama ba nasa labas ka ng bahay ninyo o nasa bintana ka Opo, malapit? nasa labas pa po ng bahay. Kasi yun yung malakas sa signal, yung pwesto. Opo. Okay, Medyo sige. naulan nga po eh. Medyo naulan. May silong ka naman dyan. Era, may silong ka naman. Nakasilong ka naman. Pa? Nakasilong ka naman dyan. Opo naman. Okay. May payong po. Era, tagasan ka? Santa Mesa, Manila po. Uy, may pwede diyang pasukan ah. Madami po. Oo Tapos pagpasok mo, lulusot ka sa kabilang kalsada. Opo. Tapos may Opo, mga nga magkakatapatan dyan, diba? Meron nga dyang quick lang eh. Charot lang, Widarot. Anyway, Era, ilang taong ka na? 41 po. 41. Uy, hindi ka tunog 41 ha. Para kang 31. Ayan. Wow. Oo. Era, palakasan na lang ng boses mo ha para mas marinig ka pa namin. Okay na po? Yan, lapit ka. Yan, maganda yan. Okay, Era, mula sa Santa Mesa, Manila. Ano ang top secret mo? Share ko lang po. Siguro sa mali. Pero, andito na naman po kasi ako sa sitwasyon na ang hirap po kasing kahit alam ko na nasa mali, tumuloy pa rin po ako. Tapos, dumating na din po sa time na nagpaalam na rin po siya sa akin. Nagpaalam, yung biglaang pamamaalam po ba? Nang hindi ka handa na mamamaalam siya. Opo. Hindi po ako handa kasi Ano ba hindi ko tong po inisip or ano ba tong maling ito na pinasok mo? ano po siya, dati ko po siyang nakarelasyon na, tapos nagkahiwalay po, tapos dumating na rin po sa point na nag-asawa na rin po siya. Tapos yung asawa niya, umalis, nawala kami ng communication, tapos biglang bumalik uli siya sa akin. Tapos nung malaman niya na babalik na uli yung asawa niya, siya rin po yung dahilan bakit siya biglang na maalam ulit sa akin. OFW ba yung asawa niya? Opo. So, currently, ikaw din merong asawa? Wala po. Matagal na po. Matagal na po ako ng asawa. 10 years na po. Okay. So, yung asawa mo, sumakabilang bahay o sumakabilang buhay? Sumakabilang bahay po siya. Sana lang po, sumakabilang buhay na lang. Kala ko- Sumakabilang bahay din po siya. So, umalis po kasi ako noon eh. 2016, umalis po ako ng bansa.
ilang buwan lang po ako noon sa Mm. Saudi. Mhm. Naghanap na po siya ng iba, kaya hindi na rin po naging okey kami. Okay. So, kumbaga may experience ka na pagdating sa LDR. So, etong taong Opo, 'to na, alam mo 'yun, minahal mo, eh, isang miyembro ng LDR. So, nung opo, nawala yung asawa niya, medyo nagkaroon kayo ng common ground. Kaya nagkaintindihan opo. ba kayo? Po? Kaya ba kayo nagkaintindihan nung nawala yung asawa Opo, niya kasi opo, may opo. common ground Sorry, kayo? nawawala po kasi. Nawawala kasi. Ako naman, naririnig namin yung mga dumadaang motor, sasakyan diyan sa paligid mo, pero gets namin yung Marami nga po, eh. oo, eh. Siguro mga naka-20 na yung dumaan. Nabilang ko na, eh. Nasa tabi po kasi highway yung bahay namin, Kaya nga, kaya eh. Wala bang signal sa loob ng bahay ninyo? mahina po kasi kanina nung tumawag po ako, tumawag kayo sa'kin, nasa loob po ako ng bahay. Ay, oo, yun yung may weak internet connection ka, 'no? Opo, yun po yun. Oh, sige basta tapat mo na lang yung Kaya bibig po mo ako diyan sa mic lumabas. ng cellphone mo para mas marinig ka namin, hindi yung naririnig namin ng mas malakas yung tunog ng Sasakyan. tambutsu ng sasakyan, makina nila, yung Okey na po. pagdaan nila. Yan, yan, yan. Okay. So, era ng Manila, iniwan ka nitong lalaking 'to na may asawa na nang biglaan Opo, dahil dumating ulit yung asawa niya. opo. 5 years na po na hindi siya nagparamdam sa'kin, tas last nito lang po, August, Ha? Yun yung bigla huling siyang paramdam? nag-ano na naman po siya, hanggang sa nagkita po ulit kami. Nagkita kayo diyan banda Tapos sa Santa Mesa din? opo, nagkita po ulit kami, pero wala po totaling ano, basta nagkita lang po kami, parang walang nabago, parang gano'n pa rin. Parang ganun pa rin? Opo, tapos Nag-I love you biglang kayo sa isa't isa? wala naman pong gano'ng I love you, pero May holding hands? meron po. May kiss? Meron po. May may chicken? Meron po, meron. Meron may chicken din! Oh my God! Eh di kung may chicken, may joy din. Aray ko. OMG, so may nangyari sa inyo nitong bigla na lang nawala na may asawa na. Tapos bigla na naman nawala. Biglaan din po siya, eh, kasi sabi niya po sa'kin na biglaan din daw pong uuwi yung babae kasi nagkasakit. So, kailangan na daw pong bumalik, siguro wala pang 2 buwan, baka makauwi ng Pilipinas. Namaalam naman po siya sa'kin ng maayos, kaso sa sobrang pagkabigla ko po, siyempre, nag-walk out po ako. Nag-ano ka? Oo, umalis po ako bigla. Hindi ko na siya kinausap. Ano yung term na ginamit mo kanina? Wala, hindi po ako nakaimik. Nung time na nagpapaalam na siya sa'kin, akala ko nung una nagbibiro lang po siya. Tas biglang nagseryoso yung mukha niya. Tas dun na, umiyak na ako. Tas wala po akong masabi. Basta umalis na lang po ako. Walang yakap, basta umiyak ka lang tapos umalis ka na. Wala, umalis na po ako kasi nabigla po ako. Biglang-bigla kasi hindi ko inisip na ganun kabilis pala ulit na mawawala uli siya sa'kin. Yung ganung ano po ba? Kumbaga pinaramdam niya ba sa'yo na pwedeng magtagal yung inyo? Opo, na hindi naman po ako mag-stay sa ganong ano kung hindi ko naramdaman yung effort niya. Kasi kung nasa sana ko, nandun siya, tumatawag siya palagi, nag-uusap kami palagi, tapos biglang ganun po. Sabagay, hindi ko naman po masisisi kasi may asawa na po siya, eh. Kahit pa sabihin na nauna ako doon sa naging asawa niya, hindi ko pa rin maano na akin talaga siya. Sa akin parang yung sakit na naramdaman ko nung time na nagpaalam siya, parang sinarili ko na lang po. Wala na akong sinabi. Wala na akong inano sa kanya na kung bakit ganun kabilis na
bigla kang bumalik, tapos bigla mo din pala akong iiwanan. Yung mga gano'ng ano po. Wala siyang narinig sa akin na kahit na ano. Mhm. You mentioned a while ago na wait lang, Po? pinadaan muna natin yung motor ha. You mentioned a while ago na mas nauna ka sa asawa niya. So meaning, mag-boyfriend, girlfriend kayo prior dun sa pagdating ng asawa niya. Tama ba? Bago pa lang po siya dumating sa buhay niya, kami po. Kaso, nagkahiwalay nga po kami. Tapos, hindi na po kami naging okay hanggang sa parehas na kaming napalayo. Tapos, nung time na nagsama na sila nung babae, ilang taon, hindi po kami nagkita. Tapos, siya naman po lagi yung nagpaparamdam eh. Alam niyo yung yung bigla na lang siya susulpot, tapos bigla akong iiwanan. Yung ganong sistema po ba? Na, Mhm. bakit ganon? Bakit parang gusto kong itanong sa kanya na, bakit ganun lagi yung ginagawa sa akin na bigla kang darating, tapos bigla mo din naman akong iiwanan. Yung mga ganong ano po ba? Masakit lang po kasi, sorry. Ganun talaga, parang yung motor na dumaan dyan sa inyo, 'di ba? Dumating tapos bigla kang iniwanan. Oh, narinig mo 'yon, 'di ba? Yung hindi mo akalain, 'di ba, na darating pero biglang dumating. Tapos bigla kang iniwan, di ka man lang tinanong kung sasakay ka ba o hindi, 'di ba? Basta nag-leave na lang, narinig naming lahat yung mismong ingay ng motor na 'yon. 'Di ba? Pero Masakit lang po. masakit naman talaga pag ganyan, yung biglang darating, paparamdam sa yung mahal na mahal ka, hindi ka kayang mawala sa buhay niya, tapos biglang siya pala yung mawawala, 'di ba? Sana nawala na lang siya bigla talaga, no? Kunin na siya. Charot! Uy, charot! Ay, oo naman. Hindi, pero ang tanong ko sa'yo, ngayon ba ay nag-uusap pa rin kayo? Or parang nagre-reach out ba siya sa'yo? O talagang binlock mo na siya? Wala na po. Simula nung nagpaalam po siya sa akin na ganun na, nauwi na siya sa probinsya nila, nakasama yung babae. Hindi na po siya nagparamdam. Hindi na rin naman po ako tawagan siya. O i-text siya, i-chat siya, wala na po. Parang, ang ano ko po kasi parang kung gagawin ko yung parang, baka isipin niya na nagmamakaawa ako, parang ganun po. Mhm. Kaya, hindi na rin po ako nag-ano sa kanya. Pero masakit po. Oo naman, napakasakit yan. Matanong ko lang ilang beses ka na niyang kinulit, tapos iniwanan bigla? Pang ilang pagkakataon na to? 3 times na po nangyari. Thrice. Nung una kang iniwan, Ako po ang umalis nung una. Kasi, nung time na nagsama kami, parang hindi ko rin po kinaya yung ugali niya eh. Masyado po kasi siyang seloso nung time na yun. Tapos nakakaranas na ako na sasaktan niya ako. Hanggang sa napagod na lang po ako na tama na, tigil na natin. Lumayo ako sa kanya. Tapos 2010, nagkita na naman po kami. Yung ganong system. Tapos naging okay na naman po kami. Hanggang sa bigla na naman siya nawala. So, 2 beses na siyang nawala. Diba? Nung unang Patatlo beses. po ngayon. Ikaw yung unang nakipaghiwalay, diba? Opo. Yung pangalawa siya na, yung pangatlo ulit. Doon sa Siya na po pangalawa ulit. yung pangatlo, yung pangalawa, forgivable pa yun. Naiintindihan pa natin kasi unang beses nangyari sa'yo na bigla siyang nawala eh. Pero may asawa naman kasi, alam mo naman na yun. Yung pangatlo, di ba may tanong ka kanina? Yung, bakit nangyayari to sa akin? Yung ipaparamdam niya na, palagi mo ba, alam mo yung sagot doon? Yun din yung gusto ko po sana itanong sa kanya na, bakit ganon? Bakit bigla kang babalik, tapos bigla mo akong iiwanan? Pero takot po ako sa magiging sagot na hindi ko magawang magtanong ulit sa kanya. Kasi nung time na nagpaalam po talaga siya, umalis po talaga ako. Nabigla po kasi ako na hindi ito yung in-expect ko na mangyayari ulit sa relasyon naming dalawa. Mhm. Yan lang po yung masakit na Yung walang malinaw, wala pong malinaw sa
hiwalayan namin. O hindi ko siguro nasabi sa kanya na tanggap tanggap ko yung pamamahalan niya. Pero sa totoo, tanggap ko naman po kasi wala naman talaga akong magagawa kasi nga may asawa. May asawa na siya. Siyempre kahit naman po sino siguro, mas pipiliin yung asawa. O hindi ka sure Tama lang. doon. May iba, diba? Hindi pinipili yung asawa. Ang mahal niya po ako, Ano? kung talagang Mahal gagawa ka. po siya ng paraan. Opo, gagawa po siya ng paraan para ipaliwanag yung side niya na bakit gano'n ang nangyayari palagi. Mm-mm. Bakit? Yeah. Pero wala po eh. Wala Gusto mo pong lang naman gano'n. ng verbalization. Actually, mahalaga yan sa tao, 'di ba? Yung parang marinig mula dun sa mismong taong minahal mo kung ano yung explanation kung bakit ka na lang papasok sa buhay ko tapos bigla ka na lang aalis. Minsan gusto mo yun eh. Pero, alam mo yun, sa kokote mo, alam mo na yung sagot eh. Ayaw mo lang harapin yung sagot at Kaya nga tanggaping maigi yun. Kasi base dito sa tawag mo, sa sinasabi mo, alam mo eh. May asawa, mahal niya siguro yung asawa talaga niya. Kung mahal niya ako yung ilalaban niya. So, alam mo eh. Hindi mo lang siya fully, alam mo yun, na-embrace. Siguro nga po. Meron ka bang siguro nga po, ganun. ibang taong napagsasabihan nitong dinaramdam mo? Wala po. Wala. Sarili ko lang po. Kasi kahit ako sa sarili ko, nahihiya ako. Alam mo yun, na andito na naman ako sa sitwasyon na nahihirapan na naman ako dahil sa kanya. Mhm. Sino kamukha mong Ito artista? na. Ay, wala po. Wala. Pero naniniwala ka bang maganda ka? Ay, hindi po. Alam mo, nakikita ko yung picture mo ngayon. Ang ganda-ganda mo. Hindi po. Oh, humble yarn? Oh, hindi mo lang talaga alam sa sarili mo na maganda ka. Alam mo ba na may mga kilala kong iba na kahit 40 na, nakakahanap pa rin ng true love nila. Kasi alam nila yung deserve nila. Hindi, sa akin po siguro. Ay man, sa akin po kasi siguro malas ang relasyon. Eh, hindi ko po alam. Pero, sa edad ko po kasi parang feeling ko, walang taong hanggang tanggapin kung sino ako, hanggang tanggapin kung sino kami ng mga anak ko. Ang hirap po kasing sumugal na alam mo yung wala ka namang patutunguhan sa laban. Mhm. Alam mo ba na ang sabi nila, Mahirap. masasarap daw ang single mom? Sabi nila masasarap daw ang single mom. Masasarap magmahal. May mga pagkakataon lang talaga sa buhay ng isang tao na hindi pala talaga uubra yung taong napili nila na kahit tama yung ginawa nila, biglang magkakaroon ng mali. Kahit na gawin pa nila lahat ng kaya nilang gawin at ibigay pa nila yung lahat ng kaya nilang ibigay, hindi pa rin uubra. Lagi ko din naman po tinatanong yung sarili ko eh, anong kulang, anong mali, bakit ganun, pag nagmamahal ako, iiwanan ako, mga gano'n-ano. Paano ka Hindi ba ko po magmahal? alam eh. Paano ka ba magmahal? Ikaw ba yung tipo ng tao na parang bigay Siguro, lahat? Po, naging ano lang ako, naging malaya lang sila sa kung anong gusto nilang gawin sa buhay nila. Parang gano'n na, ayoko pong maging mahigpit ba. Ayokong panghimasukan yung mga ginagawa nila. Gusto ko kahit magkarelasyon kami, malaya pa rin yung nagagawa. Kasi siguro sa sobrang laya, ayun, nagagawa nila yung mga ganong ano. Pakiramdam mo dahil sa pagiging maluwag mo, nagkakaroon sila ng kalayaan para gawin kung ano man yung gusto nila kahit mali na. Opo. Pero syempre 'di ba, kung babalik tayo dun sa sinasabi mo, kumbaga trap yun eh. May asawa yung tao, may kinakasama, umalis lang ng bansa. So Kaya parang nga po. yun talaga yung realidad na kailangan mong harapin. Mahirap lang talaga kasi mahal mo eh. Mahal mo yung tao eh. Kumbaga nung bumalik sa'yo, binuksan mo na naman ang
puso mo, tapos may iba ka pang binuksan, di ba? Sa sarili mo. May ibinaba mo yung pride mo, kung may galit ka sa kanya dati, tapos ibinaba mo rin kung ano man yung dapat ibaba, di ba? Tapos bigla, parang ginawa kang, alam mo yon, parang, ano yun, paligayahan lang, ganon, para usan, o ano ba? Well, sorry for the word, pero ano, pag okay lang siya, tapos gusto lang niya na makasama ka, tsaka lang siya babalik sa'yo, diba? In his Yeah, own po, ang hirap po. convenience? Gusto mo ba yun? Sa akin hindi po, kasi gusto ko talaga yung ano, yung nandyan siya palagi. Kaso ang nangyari, parang sabi ko, eto na naman, pinaramdam na naman niya sa akin yung hindi dapat. Kaya nung time na nagpaalam po siya sa akin, hinayaan ko po siya. Kasi ako din naman yung mas nasasaktan eh. Tama. Plus, dapat hinatid mo siya sa asawa niya. Diba? O by the way, ito na pala yung asawa mo. Alam mo ba, nag-check-in joy kami. Ganon. Diba? Para tapatan na talaga. Charot with harot. Anyway, alam mo, Era, first time ko tong gagawin sa programang ito, ha? Meron ka nang Opo. binigay kanina na parang short message dun sa, ano mo sa dati mong minahal or hanggang ngayon mahal mo pa rin. Pero ngayon, since parang sa puso mo at sa sarili mo mismo, parang parang pakiramdam ko, hindi pa ganun kabuo yung pagtingin mo sa sarili mo na you are worth it. And you are worthy of love. And you deserve the kind of love na hindi itinatago, pinangangalandakan, at pinaglalaban. So Hindi ko po ngayon, yung matagpuan eh. ngayon, bigyan mo ng mensahe ang sarili mo. Kung kaharap mo si Era sa salamin, sige nga, bigyan mo siya ng mensahe. Kausapin mo sarili mo. Ito ang programang parang baliw ka na kasi kausapin mo yung sarili mo. Go ahead. Era, marami ka ng pinagdaanan sa buhay, marami ka ng pagsubok na hinarap, marami ka ng pagsubok na nilampasan, at marami pang pagsubok na kaya mong lampasan. Sa pagkakataong ito, siguro, sarili mo naman, kung intindihin mo, sarili mo naman yung mahalin mo, hindi yung laging ibang tao yung aasahan mo para mahalin ka. Yun lang po. Short but sweet. Alam mo, napakalaking bagay niyan. Every day, kung pwede mong kausapin yung sarili mo, kausapin mo. Na focus ka sa sarili mo, focus ka sa anak mo. And naturally, everything will follow. Kasi ganun ka tindi yung pagmamahal mo sa sarili mo at sa mga anak mo. Merong mga taong nabigo sa pag-ibig nila dati, sa marriage nila dati, na nagkakaroon pa ng panibagong pag-ibig dahil hindi sila tumigil sa pag-asa na darating din yung tamang tao para sa kanila na magiging kasama nila habang buhay, na hindi mangangapit bahay, diba? O hindi sa kabilang bahay. Pwedeng sumakabilang buhay, pero hindi sa kabilang bahay. So I hope, kahit paano gumaan yung nararamdaman mo ngayon, Era. Malaking bagay po na nakapag-share ako. And I hope na dumating din yung tamang panahon na completely healed ka na. Sana po. I pray for your Sana. healing. I pray for your healing. Good luck sa life at sa mga kids mo. Thank you. Thank you po sa time. Thank you din. Salamat Thank you. po. Salamat. Ingat lagi. At dyan po natatapos ang ating programa ngayong gabi. Napaka-importante talaga na magbigay ka ng pagmamahal at respeto sa sarili mo dahil hindi ibang taong makapagbibigay nito sa iyo. Ikaw mismo. At sa pagbibigay mo nito sa sarili mo, hindi ka talo. This has been yours truly, DJ Rocky, and you're listening here sa 90.7 Ball Radio. Bye, guys. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!